Dad, go back. What? Go back. Recipe is fine. Just be honest. Ano? Dad, write it, write it. What? Write it. Maybe that was the strong bit. Give me the bit there. Hang on. Huh? Hang on. With cream? Yes. Hmm. That's fine. Curry. I woke up. You won't like that one. I try that because I might not have it. You want cream, yeah? Yeah. Suppose. Mama, kind of tastes like banana bread. It's banana. It's banana with syrup. Please. Mommy, this is my bowl. You want more? After that, okay. Ayan, yung dessert natin. Banana with syrup. Good? This is a little bit more paste with normal cream. More? Round 2 kay kuya. This one is enough, yeah? Look. So, So we're going to do whole house, 2 hours. okay, you can have that one. And to John, yes, okay. All of it? And Mom, John, All of it? yeah. Mom, Yes, babe, yes. when tonight? There are Roshis. Yuri, time out. Johnny boy. My Friday. Friday. You want? Yep. Yung kay Johnny boy. Good morning, guys! Good morning! Nung isang araw, hindi ko na na-close yung ating vlog. Today pala is Friday, May 19. Dito ako sa town kasi meron akong dental appointment. And today, gagawin ko yung grocery para sa caravan. Kasi bukas alis na tayo. May footy game yung mga bata sa Tantanola. Tapos diretso na tayo sa Adelaide para kay Kuya. Kasi nga, next week, merong game na si Kuya for Sapsasa. Ang pahit ng weather ngayon, guys. Super lamig and maulan. Yan, maulan. Kanina ang labo-labo ng ng daan. Kasi yung fog, lalo na doon sa may Blue Lake. So, hintayin ko lang yung time ko kasi yung aking appointment is 11. Ano pa lang naman? 10:45. So, yeah, mag-quick grocery lang ako. Then, balik sa caravan kasi ayusin namin yung mga gamit. Well, sa akin na lang naman yung aking damit. At saka yung kila kuya pala. Yung mga damit nila kuya nasa lounge. Hindi pa nila nilagay sa caravan kasi nga kahapon nag-footy training. Tuesday, footy training din sila. Basta yun, hindi magawa-gawa yung caravan kasi lagi kaming umaalis. So, yung kay Holly kanina, nagawa ko na. Nalagay ko na yung damit niya sa caravan. Yung amin na lang. And yung akin tsaka yung sa boys. So, yun ang ating ganap today. And, hello naman sa akin. Kailan tayo alis? Saka akong maraming pimples, guys. Ayan, ang laki niyang kanina. Tapos, yung paghilamos ko, parang napisa siya. So, nilagyan ko siya ng patch. Ayun, 2. So, yan guys, ang ating pimples. Tapos na ako sa dentist ko, guys. And, saglit lang tayo doon. Chinek lang. Then, sa next month, same date and same time. So, June 19 yun, 11 o'clock. Mayroon ulit akong schedule. So, yeah, dito na ako nakapark sa Coles. Mag-quick grocery lang ako.
yung mga kailangan natin para sa caravan natin. Okay. Itong cart ang kunin natin. Na-miss ko tong tinapay na brioche. Kuha tayo nitong 2. Okay. Kuha ko ng papaya. Bulok naman to. Kita ko agad yung bulok. Kaya ayaw to ni Sa kasi yung iba nga parang may kasamang bulok. Pero eto, okay naman to. Banana. Nakita mo? Dito si ma'am, nag-grocery din si ma'am. Hinanap niya raw yung chocolate cake. Ayan! Ayan. Ang pangit ng grapes na nila ngayon. Kasi out of season na. Ako ng kamote. Para sa potato fries. Ito, malaki. 2. Lalagay ko to sa bag. Bumalik ako dito kung nasan yung mga apples kasi kuha din tayo ng Pink Lady. And pinalitan ko yung aking papaya kasi merong bruise yung aking nakuha kanina. And syempre yung coffee ni Johnny Boy. Kuha ko ng rock melon. Red House. Cream. Yan. Thank you. O, diba? Dapat pala kinuha ko na yung malaking cart. Ayan na yung ating cart na maliit, guys. Dapat pala yung malaki yung kinuha ko. Iwan ko to dito sa gilid kasi kuha ko ng malaking cart. Hindi ko naman kasi ni-expect na kukuha ko ng mga ganito. Ang plano lang ay mga drinks. Pero yan, kumuha ko ng maraming snacks ng mga bata kasi diba, maglalaro sila, mapapagod, magugutom. Meron pa naman mga chips sa bahay, pero yeah.
Kuha na lang ako ng malaking cart. So, ito na yung malaking cart natin. Ngayon, ilipat ko ng mga to dito. Doon tayo sa gilid. Di pa, nagpagod lang tayo. Bakit kasi hindi ko kinuha yung malaki? So, tapos ko nang ilipat, ilagay ko to dito sa gilid. Kasi meron ako nakita doon na basket ko. So, dito na lang siya. Huwag natin kalimutan yung bag natin. So, ayan na yung ating bagong cart. Eto, nag-leave ako ng space para sa tubig. Pero yan. Ayan, nakakuha na ako ng tubig. Ngayon, kuha ko ng Coke. Kuha rin tayo nito. Coke na maliit. Diba, kailangan talaga natin ng malaking cart. Kuha rin ako ng isang Fanta. Eto, gusto to ng mga bata. So, kuha din ako nito. Dalawa. Oops. Ano nakuha natin? Dalawa nito. Meron nakaganito. Kuha rin tayo nito. Yung single pack pa. Ayan. Try tayo na. Okay, tapos na tayo magbayad na. Magbabayad na tayo. Dito tayo sa kabila. Yan. Hinabol ko pa tong mustard. Yung aking etong drinks. Oops! It's alright. Kahulog-hulog na. Yeah, it's alright. Yung water tsaka yung Coke, i-scan nyo na lang daw doon sa harap. Kasi mabigat siya, so yep. Sana kasya yung plastic natin kasi hindi ko ina-expect na kukuha ko ng mga snacks. Dapat drinks lang. Palitan ko to kasi no sugar. Ayaw yan ni Johnny Boy. Gusto niya may sugar. So Coke na lang kasi lahat ng Fanta no sugar. So another Coke na lang ulit. Okay, tapos na tayo dito. Punta ako ng She's Apples and Baker's Delight. Alright. Ayan na yung ating mga napamili today. Okay, dito na tayo sa Baker's Delight. Kapag-order na ako ng sliced bread doon. Ikakat lang nila. So, dito tayo sa She's Apples. Kasi si Sak gusto niya ng pineapple. Tsaka si Jan, gustong-gusto nila ang pineapple. Mayroon silang uling. Charcoal, ayan. Isang sako. Parang yung sa atin. $49.99 para $50. Kuha lang ako ng basket. Basket. Aray! Shoot! Natusok tayo. Kakaingat ko, natusok pa din. Kaya, sakit Check natin yung grapes kung crispy ba siya. Wala kasi sa coals. Angek. Malambot. Malambot din. Malambot. Eto. Pare-pareho lang. Try ko to. Pero matamis. Eto na lang na red. Kumuha tayo ng red grapes. Eto, seedless din to. Ayan. Kuha tayo nitong salted pretzel. So, pick upin na natin yung ating bread. Hi. So, eto yung ating bread. Okay, uwi na tayo guys. Uwi na tayo. Bye na ako guys. Ayan si Johnny Boy. Kararating-rating ko lang. Pero dito ako nakapark kasi yung isang car nandoon. That's all going to the caravan. That's all the drink. What about all that? Yes, that's for the kids to eat. Okay. Mag-load muna kami sa guys, sa caravan. 'Cause I think I do want you next to me.